Hello everyone! Mayong hapon sa tanan. Ako di ay si Lian. Nung mo kailan ako. I'm sure do ko mo kailan ako. Ako di si Lian guys. And ako din sa Thailand nagtudlo. O ato ang i-update tong ato ang video sa unang mga panahon about sa salary diri sa Thailand. Kung pareho ra ba gihapon. Okay, let's go! Guys, ano day sa Pilipinas karon nga time wala pa nagsugod ang klase kay tungod sa COVID, but here in Thailand we started our class since July 1st. So now hapit na minahuman sa amo ang term 1. So praise the Lord, hapit na jud minahuman. So atong tanawon guys, og sakto ba ni akong ginapang istorya no. So let's go. Ato ang i-check. Wait lang ha. Kumusta man dai mo guys? Ano dapat ano ha? Di gyud mo maglaglaag kay saan na lang tagdanta sa COVID. Okay, ato ang tan-awon dinhi sa ato ang ano hugaw nga phone, hugaw nga phone. Ang kung pila ang sweldo sa Filipino teachers dinhi sa Thailand. So ako anang gi-search dinhi Filipino teachers job in Thailand. So naay isa dinhi Filipino teacher job vacancy sa Pichaburi, sa part sa Thailand sa Pichaburi is they need 22,000 per month. Atong i-open daw be. Atong i-open. So 22,000 permanent and it's full time, and it says Filipino math teacher for M2 to M3. That means M2 to M3 guys, high school na siya, second year high school o third year high school. Location Pichaburi and salary 22,000. Working from 8 o'clock in the morning until 4 p.m. in the afternoon. Not more than 24 periods per week. So 24 hours per week, not more than that. 6 classes for Matayom 3 and 3 classes for Matayom 2. And they are looking from September 2020 until March 31st, 2021. And documents provided for visa and documents. Oh, nag-provide sila visa and degree holder, qualifications, degree holder in any fields with teaching experience as well. So, mauna siya guys, 22,000 guys, 22,000. At nang gamitan og calculator kay buko man ta 22,000. Bugo ko kayo math guys. 22,000 times ang rate karong mga panahon na mag-average og 1.50 or 1 peso. 1 baht is equal to 1 peso and 50 cents. So let's see. So guys, 33,000 guys ang katunga job offer. Ay, wait lang. Mali. Okay, itong balikan. So, napay isa, 1 Filipino math teacher needed. So, hindi man kayo din mga math teacher, no? Ang kasagaran lang ang mga math teacher kay mga Filipino. So, naalinhi 25 to 27. Na-negotiable ni guys, 25 to 27. Na siya. 1 Filipino math teacher needed in Sukhumvit. Kaning Sukhumvit sa Bangkok area ni. We are currently in need of 1 Filipino to be placed in our client school in so client school, so that means agency da ni. Salary is from 25 to 27,000 depending on qualifications. Grade 1. Ay, kani sayon ra kayo. Grade 1 o grade 2 nga math. 25,000 to 27,000. So tanaw na to ha. 25,000 times 1.5, so 37,000 pesos. 37,000 pesos siya guys. Pwede na. Pero kung sa bangko ka magstay, ngay mo ang sweldo, nana lang. Murag pigado, no. So napa isa, another math teacher, 22,000. Another Filipino teacher. Math gihapon. Hala, dagan na ginangitag math teacher, no? Math teacher gid I promise.
Mga Filipino and Chinese teacher. Wala na ba? Pila na sa Bangkok maning area, guys. Wala siya. 20,000 to 25,000. Mag-range ang ilang offer. 20,000 to 25,000 month. Ayaw na. It says, 2 Filipino teachers to work in Rangsit. Mga Bangkok area din ni guys. 22,000 gihapon. Bangkok area, another one is also in Rangsit, 22. In Chonburi, that is 21,000. Gagmay silang offer dito, no? And Filipino teacher in Thailand. Asa man ni siya? Bangkok, Yapon, Sakyao. 23,000. So, 23, 15? Ka-assistant lang dahil siya. Filipino teacher assistant. So, assistant teacher lang siya. Maunang 15,000. 15,000 na rin. Mayroon no, pag ma-assistant dahil ka, 15,000. 15,000 baht. So, 15,000 baht. Ato nang kwentahon, be? 15,000 baht times 22,000 pesos. 22,000 pesos siya. Kung assistant teacher ka. Murag, ano lang. Gamay ra siya, no? Naapod siya 20,000, 23,000, 20, naapod yun per hour. Conversation at ikamay. One Filipino math homeroom teacher, 25. So guys, nakita na ninyo guys nga diri sa careerjet.co.th ang ilahang offer for a Filipino teacher mag-range sa 20,000 to 27,000. Wala pa ko nakita din sa ilang offer nga more than 27,000. Wala inaabot og 30,000 guys. Pero kung siguro experienced na ka, daghan na ka mga experience pag sa pagtudlo, ana-ana, tapos imuhang qualification, master's degree na ka, kani magod mga bachelor's degree man guys, mga bagong hire bitaw, mao ni siya nga una ni ilahang range kung mga apply ka. Pero kung nagduga na ka na school every year, kung nindot imong performance every year, ga-increase. Pero usually, Jude, kung mga apply ka, ang salary dito sa Thailand is mag-range siya sa 20,000 baht to 27,000 baht. Kung lucky ka, naapoy nag-offer og 30,000 baht. So, sa pesos na siya, i-convert na lang. Kamo na lang convert. Kuhain nyo ang calculator. Kuhain yung calculator. So, 20,000, convert nimo sa rate karon 1.5 peso, 1 baht is equal to 1.5 peso. Kung 20,000 imuhang sweldo, maabot na siya 30,000. So, mag-range po siya 30,000 to 40,000 pesos. Ginana siya. So, atong check na ko na uban na website, B. Check na ito uban na website, adjourn. Adjourn.com. Sige daw. Atong is-search ang uban na website, adjourn.com. Ato ang is-search ang kaning adjourn.com po guys, mao ni dinhi ko nakakita og trabaho first. Apply lang kang apply din ha. Hello Di man siya. Dili siya maano. Okay. Jobs. There's the teachers. Okay, so itong mga teacher. Wait. Jobs, tas sa jobs. Dito sa mga job. Kani Thai, Singapore International. Kaning mga inani guys, mga at least 55,000 a month. Kani nga mga sweldo guys sa mga foreigner ni guys. Foreigner, what I mean with the foreigners are katong mga mga teacher nga native English speakers, mga gikan og Amerika, Australia, Europe, kay ilahang natural na sila nga English ilang inistoryahan. So usahay man good dinhi sa Thailand mas i-prefer nila ang mga teachers nga native mo nang dako ilang offer. Pero
gamay-gamay ra ilang offer sa mga Pinoy kay ngano di man nato ano gid ang English nga usahay pod mali-mali pa atong grammar hinahana ba. Wala man sa nang ano ko ha, pero that's the reality nga Asian rabit ASEAN rabitaw ta ASEAN niya murag taas ilang panglangtaw sa mga ano sa mga English native English speaker. O kani mga 40,000 kani 25k to 45 at least government na siya sa Thailand. We are looking for native this one tanaw, we are looking for native or near native English speakers with clear pronunciation and positive attitudes. So guys, minana gid lang ginapangita. So it says here NES kindergarten teacher Ramkamhing Advent International School, which is a 50,000 a month. Oh wow, 50,000 naman. Gumangin ani ng mga ano siguro, mga ano na siguro ni tumaay na kay mag-English tapos kanang magpabula-bula na kasi mong buhok. Joke lang. Oo, inaani ng mga sweldo sa ano sa Bangkok ba, usually inaani na ilang mga sweldo mga some mga Filipino sa Bangkok area pang inaani na ilang gid ng mga sweldo mga dagko kayo 41, 40,000, 30,000 ano siya. Pero usually kaning mga dagko kay nga sweldo nga ginapang post dinhi ano na siya kanang atik-atik ra kay nag-ano ko dinhi nang-apply ko dinhi ang ibutang nako kayo ang sweldo gibutang diri pag abot dito oy Pilipino man ka gamay ra imong offer sa imong ana-ana. Unfair no, pero wala kita mabuhat inana ginang life. So tan-aw na to dinhi. Ilang math teacher ganit ta 27,000 lang. So guys, maora to no, maora to ang ako ang i-share ninyo sa karong 2020 ang updated version sa akong video at mga sa unang panahon 2 years ago about sa salary here in Thailand. So guys, I hope you're going to come back for my next video guys, and I miss you so much. I hope you're going to share this video. Sana ka-share ko kanang knowledge some information para sa inyong tanan. God bless you and please keep safe everyone. Please be safe please be safe kay delikado na guys kung magkasakit ta, di ba? So take care and God bless you all. Bye.